Loudspeak, loudspeak. Hello. Oh, loudspeak. Hello. Oh, Hello. hello. Dali mag-aakunda nga itag istorya di bugay ka mo tingog. Oy, Tagalog. Asan ka? Papunta ako doon kay Alvin, kasi ako ng pasensya sa kanya. Ako rin bahala to. Ako ignon. Ako ignon lagi to. Gaabot si Alje o kaning bungol. Sa istorya na. Matay, gisugo na baguro na Matay, sayop na po nang iyon anak. Pasundan ako. Sige, salamat ha. Ipaliwanag mo ng maayos kay Alvin ha. Sige. Teka lang, yung bingi yun Na, siguro mali-mali naman yung iba iintindi nun ni Alvin. Wala? Bisag taga-Afrika ka, di ka nakatlasan. Ako atong bulat ang gikuha. Nay. Ako atong bula. Imo naligid ako wala. Sipet ko may na ako kamang kay. Scream, ako ko tinuod. Takto, buhok na ako. Pagbuyo ko na mo. Baga, sumbagay noon. Kaya na ba dyan yung pusta pang ay sutira? Pangdugdo ko na ako bato na yung ulo. Pambadlisan mo na ako na inyong bunaon nga mo patoo. Sibilisan mo na. Tayo pa usa. Scorer man ka. Pila mo din score na. Hanay tuod sa galibog man dahil tuod kung unsa ang pag-score kay gatag sa mamugbula. Ay sa no. Balik nalipong na ko. Duha ka bukbula. Atay. Matinali kayo kung nalipong ko. Duha de ka bukbula. Nalipong ko tinood na. Yati na. Kisa man to idili malipong nga ng pismas nimo nang sa kabulan way laba. Ay. Dapat yung imong baho ano yung baba mo dito sa ilong nimo nung sumang ka. Dara bola nimo. Oo na ba? Pagmantrang ko. Ay, Ben, ingon tod si RJ nga, bungi no ka, nga walay konsensya. Yati puno na siya ng ibinuangan pa ko niya ito una. Magkaya na pa siya karon. Bante makita na ko na karon. Ako nga tantaro na. Yati. Di, nayati na noon eh. Yung usa ka na pag-inguni. Rudel itong gisugo ni Alza, nang nangisugman si Albay. Gahura dyan na Yung ulo nino, pasabto, sa to. Uy, Alvin, unsa man ka? Unsa ka tinurag yun ni Alzi ngawot? Ako, pawan, ano? Pagpuprog na ka pa. Unsa ka tinurag yun ni? Tagalog nga, kuhan, bungi ko nga wala konsensya. Ha, di ba ako na mag-ingaw? Ang giingon niya nga, humingi ng pasensya, mga yung, ba, pasaylo. Ano yung giingon niya? Paabong ko yung mga taong pasipaan ng grupo kitbulhan eh. Ano na? Sagad na pagpamiso. Ginahon naman na yung kay, na kayo nagmahadlo ko niya tinuunog. Kung siyang kinumuna ko, Bungutan kita. Bante na, katara lagi na ako nalagay. Lah, ano kang nangyari dito? Ano kayang sinabi ng bungol na yun Baka siniraan naman ako nito. Galit na galit yung si Alvin Ako tikalog round. Pukrod lagi na round. Hoy, Tagalog! Unsa na mga pangingaon? Nari, yate! O Alvin, Unsa na mga pangingaon? yan kasi. Nanghihinayang talaga ako sa'yo. Gwapo ka ba naman? Madali kasi kang maniwala sa ibang tao eh. Dapat, tanong mo muna sa akin kung ano yung sinasabi ko. Si Mayang! Ganahan ka ikaw kupayang mo na na! Dosi Paris ka, kay Trisibong kay ka, ringkat ka nag... Talakag mahapayang-hayang, Mayong kinahayang kay aspantukan,
putol ni muli ugog ma. Isa ka lutong kayo ka ma. Ngunit Alvin, Insulto na sad kayo ka. Kaniya giig din kunimog nahayang. Karena po din ko nimog hunit. Napagtunin mo na akong panit. Panit o baka? Ha? Kay nanay ko, nakablo na karakaw? Ha? Ha? Alvin, huwag ka nang magalit. Alam mo namang wala namang ibang magtutulungan kung di tayong magkakaibigan lang. Isulod yung kulungan? Ako mo yung pampuspusan ng bundakan ng bula ron. Masagad sa naman mo. Gahilom-hilom ragani ko hare. Apil-apilo na po kununin niya. Pag pinaraw naman mo kay ma, talagang na ako raon ma. Ma. Masute. Sir, o sa wala? Lahat ay nag-iba. Well, diha. One, Nga usag kabulan o ba? Ay. Break. Isa mo. Isa. Oops, kana. Play. Buyura. Buyura, si play. Stevens, lights, camera, action. Ha, di sa mo na may ingaw. Pawa ko niya, paabong ko. Ang giingon niya. Ba, oh. Asam ka? Teka lang. Di ba ako balikas? Ano ta? Ano na, siya din ang bulugan pagkatama eh. Sweet. Bro, siya, marag gagamit ng beauty plus. Action. Ihurat na niya. Unsa ka tinawag lagi yung Tagalog ka? Video. Sige. Atubang na yun. Kumira. Bay. Unsa ka tinawag lagi Sapol, yung may Tagalog ka? Papa, i-plastar paig na ko. Isa. Adario. Umaga pa po. Action. Tarong dia dia kay ma. Kay kagpagay ko ninyo. Ay suter. Sa Ma. Suter. Sir, o sa wala?